Pebrero na, same month before magpandemya, andam na kaayo ka sa laag ninyo sa imong pamilya o mga barkada. Pero karon, tungod kay dili pa man pwede, kami na lang ang magsuroy para ninyo. Aron pag pwede na, kabalo na dayon mo sa inyong sunod na laagan. Sa mga Bisaya, bisitaw nato karon ang Silop Cave sa Surigao City. Tara! Gibisita nato ang sikat na tourist destination sa Barangay Silop, Surigao City, diin makita ang 14 ka mga langob na libo ka tuig ang milabay una na porma, ang Silop Cave System. Una tamo diretso sa langob, mihapit ang Bisaya Gyud team sa Barangay Hall aron mo pailalom sa checking ug orientation. Gidawat ang atong team ni Kapitan Florencio Madula Lacabra aron hatagan ta og kaalaman sa mga langob sa ilang barangay. Natawag ini ng silop, dumikan kay ang silop, daghan na mga dito ba lumag. Og sa ang silop ingandan na barangay silop, kaya namo din daghan mga underground ba na lumag. Ingandan ng silop. Karon nako na kami. Karon kita nako pinakami kaya naman yung pamilya na napagyapon kami ang dito kami sa dito na malagay dyan, magmas, magpanaw-panaw sa tabulinas. Kauban ang mga tourist guide sa barangay sa panguna ni Nong Robert Gohild, gidalata ngadto sa duha ka langob. Pero bago pamantam milahos, naghatag una kini og mga do's and don'ts sa mga musulod. Bago makaabot sa langob, sakon una ang 129 steps na hagdan ug una natong giagian ang Guano Cave. Limitado lang ang pwedeng musulod sa maong langob ug puros mga professional cavers lamang ang gatugutan. Sulti pa ni Robert, aduna kini laing baho ug gabuga kini og gas. Sa dami ng bats dyan, baka masupukit ang tao sa amoy, ang baho. Unya, tsaka yung daanan way inside is very talagang napakahirap. So hindi namin inaalaw dito ang mga except those cavers. Yung cavers talaga pwede. Pero sa mga bisita like you, doon lang tayo sa mga medyo madali-dali ang daan. Sunod natong giadtuan ang Basa Cave. Diin diri pwedeng musulod ang mga beginners. Kaya pangalanan ni Basa Cave kay bisan kuan ma'am, bisan dili uyan. It's always wet ang ilalim. Pero wala namang tubig, wet lang na talaga siya parati. Nandito na tayo sa first chamber of this cave. Ngayon, ito ang tawag po nito is stalactite, a drapery kind of stalactite, drapery or a curtain type of stalactite, parang cortina siya. Ngayon, bawal po itong hawakan. The moment mahawakan mo to, madudumihan, masisira siya. Especially kung wala po tayong guantes, pag mahawakan yan, katulad nito, walang guantes, mahawakan mo yan, ang kamay natin is oily. An oily part of our hands, malilipat po dito. Mapapasok yan sa mga pores niya. Ngayon, ang tubig, hindi na po siya papasok sa loob. So, it causes na madadamage siya, mamamatay. So, bawal po talaga siyang hawakan. Ito na po yung malaking stalagmite. Alam po ba ninyo ang tubo nito? 1.5 cm/mm per year o 3 mm per year. Per year ha. So it takes time, magkaroon siguro ng million years para makarating na katulad niyan. Kung mag-abot na sila, column pillar na ang tawag po niyan. Ngayon yung bus naman na tinatawag na yung mga buhangin, mag-pupush naman pababa. Pababa yun until mabubuo na siya ng katulad dito. So hindi basta-basta na mabuo ang kuba na diretsong agad ganito. Hindi po. Ang talaga yun, yung tubig nakakatulong. Dahil yung tubig na yun na pumapatak sa baba, yun yung magpupush naman pababa, paanihin yung lupa na mag-ano sila sa ilalim. So talagang bliss kami na marami kaming kuba dito. Duha pa lang na sa 14 na langob na atong napakita. Dili lang adventure para sa magbarkada ang dala sa atong pagsulod. Napagyud kay matunan. Usa sa inyong mga bucket list. Ilakip na ang Silop Cave System sa Surigao City. Sa mga hilig og hiking, caving o physical adventure, i-appeal na dayon ng Silop Cave sa inyong listahan ug magkita-kita ta didto. Okay?